Magandang araw mga katikises. Meron naman tayong i-unlock na isang Oppo A12 na nakalimutan yung passcode. Sana video nakita nyo, ayan po. Ngayon ay tatanggalin natin yung passcode yan. Gamit ang isang MRT. Okay. Muna sa lahat ay i-double check natin yung firmware ng device. Ayan po. Sa mga hindi nakasunod, ito i-encode nyo lang po yung pound asterisk 899 and then yan po yung lalabas. Okay. Software version, yan po, CPH 2083 Android 9. So 2020 30 versions. ColorOS 6.1.2. Okay po. Okay, simulan natin yung pagtanggal ng passcode na nakalimutan. Una sa lahat ay ito, turn off muna natin yung device. Okay. Bago ikakabit natin yung USB sa phone, micro USB, pipindutin po natin yung volume up and volume down and then sabay kabit ng USB port para ma-detect ni MRT yung device. Okay. Simulan natin. Una ay start muna natin yan and then searching for the device. Sabay po natin pipindutin yung plus at saka minus ng button. Okay. Sabay kabit. Hintayin lang po natin. Fail po, fail. Okay. Start po natin ulit. Ulit-ulitin lang po natin. Gamit tayo ng ibang coin. Let's check the ibang coin. Okay guys, meron pala tayo nakalimutang i-install na isang driver para ma-detect kaya nag-fail yung Oppo natin. Ito yung driver na kailangan para ma-install, isang live USB Windows 32. Dapat rin naka-install yan. So ito try natin ulit kung mag-fail pa rin. Sana hindi na. Natin ulit. Sana hindi. Una, i-turn off muna pala natin. Nakalimutan natin i-turn off. Okay, pag na-turn off na,
Pindutin natin ulit yung volume up and then volume down and then sabay connect na USB. Okay. Sana successful. Pang mirror lens. Check natin yung gawin. Okay. Try lang po natin ulit. Failed pa rin po. Okay, subukan natin i-restart yung device, yung PC natin. Baka sa PC ay merong fault. Close mo natin yan. Okay, na-restart na po natin yung device. Ulitin po natin yung procedure. Sana hindi na mag-fail.
Okay, mukhang successful na po yung sunod nating trial. Tuloy-tuloy. Okay. Tanggalin natin. Then, subukan natin saan ulit. Masakit yung phone. Ay, sa laptop, hindi siya mag-force shutdown. Force shutdown? Hindi siya mag-force Hindi shutdown? siya, galag siya. Ah, galing. Kung iyan mo lang shutdown mo? Hindi siya sa ako. Hindi siya ano. Level 5. Oo, may lang ka. Sige.